Tol, ano, laban na? Laban! Inggit agad Rio. Ano na inggit agad? Sabi mo, matagal ka pa. For sure ka? Ha? For sure? Sure na! Sure na? Dahil na magparano yun. Laban, bawi. Laban! Laban, oh. Yes, mga kapakaw. Diba nung nakaraan, binigyan natin ng cellphone si, paring Ray. Eh, nakita nung kapatid, si Naudi, nainggit. Pero, lately, sinabi niya na sunod pa siya kasi nga, may pinag-iipunan siya magpapabinyag. Pero nung nakita niya ng cellphone na binigay natin kay si Ray, pare, nainggit, gusto na rin. Oh, ito ngayon. Dala natin, para sa kanya. Dala natin. Puno tayo guys ngayon, tingnan mo. Puno ng materyales. Kaya ang bigat. Parang duman tayo sa bitukan ng manok. Pero ito ngayon ang highlights. Bigay natin sa kanya. Okay. Ay siya na guys. Buti di nakita. Baba na siya. Nakita. Nanay. Nanay ah, ito nanay ah. Ito na. Thank you. Wow. Sabi mo nay? Thank you.